Hi, this is Kathy G and welcome back to my channel. And if this is your first time, welcome to my channel. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell on the right side of your screen. For today, we're going to unbox this big, giant Dino egg. Smasher's Epic Dino Egg, 25 surprises inside. Are you excited? I'm so excited to open it. So, meron siyang bone dito. So, may malaking dinosaur dito. Okay, let's start. This is the Dino egg. So, makikita nyo, meron siyang design. Nakalagay Smashers. Okay, Smashers yung design ng Dino egg. Then, how do I open this? I think I need to smash it. Oh! Yeah, I need to smash it. Like, literally, smash it. Okay, so, na-crack na yung egg natin. Yung egg natin, na-crack na. And then, inside, there's the papel, the paper. I have here the big egg inside the plastic bag. Nasa loob siya ng bag. Sa loob ng egg, merong bag na may mga, I think, eggs sa loob or surprise egg. So, open muna natin yung paper. Ito yung collectible items. Okay. Ito yung mga collectible items. On the other side, meron ditong scratch. May scratch tayo, map siya. Okay, sabi dito, Dino Dirt. So, mag-i-start tayo sa Dino Dirt. Ano gagawin ko? Smash? Okay. Maybe I just have to cut it. Dami lang sa loob. Okay, mag-start daw tayo kay madami dito. Okay, I have here egg, Ice Age Putty, blue egg. I have here, I don't know, maybe the stand. Oh, I have here the instruction on how to build the dinosaur fossil. Okay, pero dun muna tayo kay Dino Dirt. Dino Dirt. Okay, I have here orange egg, small orange egg. Alam, magugustuhan ito ng mga boys. I have here the fossil rock. I have here the slime. It says here slime. I have here the fizzy lava. Oh, meron na naman tayong fizz. So, sa mga hindi nakapanood ng pinakaunang video, meron tayong grocery can doon. So, nag-fizz din siya, right? Gagano na lang yung Oh, and I have here 1, 2, 3, 4, 5. So, I have total of 6 orange eggs and then nothing inside. Okay? Sabi dito, let's start with Dirty Dino. Ako baka mag-dirty nga tayo dito. Dirty nga tayo dito kay Dirty Dino. Okay. Puro siya sand. Meron siyang sand inside. So, hanapin natin ngayon yung Dino. Ito ay kinetic sand. Kinetic sand siya. So, ayun. Sasama-sama siya. Pwede natin siya ilagay sa table para makita natin yung dinosaur. Woo! I think fossils pala yung hanapin natin. Okay?
Oh, I found the head. Part of the head. It's not the actual head though. Pero part siya ng head. We have this too. This too. Uy, meron pa. Yan, part of the head nga. Kasi ito yung kadungtong. Mamaya na natin siya buuin. I think wala na. Okay, so dirty nga talaga. Dirty Dino, okay? Ito yung number 1. Let's proceed to number 2. Number 2, fizzy lava. Okay, I have the water. Ito yung fizzy lava. So, bubuksan natin siya. Are you ready? Are you ready? Pero wala pa rin ako nakikita ang fossils. Since marami na siyang water, ilalagay ko na siya dito. Excited ako! May nakikita na akong fossil! Okay, I found 1, 2, ito yung paa. 3, 4. Meron pa. 4. Next, let's proceed to number 3. Whoa! We're going to do the slime. Slime. Okay, ito siya. Actually, super sticky slime siya. Hindi siya yung slime na. Okay. So, nakita natin sa slime. Paano? Ano yung ano? Yung brain? I have 1. Super kalat ito. Sabi ko sana, supercalifragilisticexpialidocious. Super kalat, grabe. Hindi siya basta-basta slime. Ito yung kadiring slime. Kaya may natanggap tayong 3. May nakita tayong 3. Para siya sipon. 1, 2, 3. Next, proceed na tayo kay number 4. Oh, number 4. Let's dig in the fossil rock. Kaya alam ko na kung para saan to. Para pala to sa fossil rock. Ito yung fossil rock. Ito yung hammer. Gagamitin natin. I have 1. 2. I think part 2 ng legs. I think that's it. That's it. I have two parts.
proceed with number 5. Ice Age puti. Naku, kinakabahan na naman ako sa puti Parang slime din yan Pero I hope yung puti para siya clay sana. Kasi alam ko yun ganun yung puti. Ito yung Ice Age. Ayan. So, para nga siyang slime na clay. Sticky siya konti, pero hindi kasing sticky ni slime. Meron tayong 1, 2, 3, 4. Masarap siya laruin kasi para lang siyang plain na slime. Unlike si slime, para siya sipon. I think nakumpleto na natin yung number 5. Ngayon, gagawa na tayo ng dinosaur natin from sa nakita natin na mga fossils. Okay, hugasan ko muna siya kasi yung slime niya talagang pandikit. Meron pa nga konti yung hirap yung tanggalin. Pero sisimulan na natin siyang bukin. Meron tayong instruction dito. Tapos sabay-sabay natin i-check kung ano yung natatanggap natin. A few moments later. Okay, so after several hours, nabuo ko din siya. Hindi yung gusto kong dinosaur kasi di ba ito yung mabait? Tawag ito ay Brachiosaurus. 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 But wait, there's more. Hindi pa tayo tapos. Kasi after natin mabuo si Brachiosaurus, dito muna siya sa tabi. We still have 6 eggs. 6 surprise eggs. So, malalaman natin kung ano yung laman niya sa loob. I-open na natin isa-isa. I think we need to smash this. Hindi siya basta-basta na-open. So, kailangan natin siya i-smash. Smash. The first one, super cute! Super cute! Second egg. Okay. Smash again. Super cute. Para siyang robot na egg. Okay, next egg. Ito ay egg na dinosaur siya na parang crab. Super cute nila. Super cute. Ang cute, toothbrush. Ang laki ng teeth niya, sabi niya. Kasi magbabrush siya ng teeth. Dinosaur. Sira na rin. Nabagsak din yung egg ko.
last one, clear siya, tapos kalmang siya. Para siyang buto ng tao, pero may lines. Thank you for watching. I hope you had fun. See you again next time. Bye! Grabe. Paano ko nga ibabalik?